Salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon, maulad ng nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon, maulad ng nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay, ating ipalalo ang laban ng bawat Pilipino. Liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik 500 ayuda sa mahihirap. Mapupunduhan na. Yan ang sabi ni Salceda. Kumindig, kumilo. Robredo Camp, tiwalang marami pang maraming maglilipat ng suporta papunta sa kanila. Ating ibalik Battleground training ng Army pinaigting. Laban, Laila, Balikatan Exercise 2022, simula na AFP. panalo ang laban ng Pilipinas.
bilang ng mga eskwelahan sa Camarines Norte na lumahok sa limited face-to-face classes nadagdagan pa. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Sa panahon ng mahal magkasakit, doktor sa barangay ang sagot. Ganon. Panalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon. Okay, yaon na naman po kita sa sarong oras na programang Bareta Aksyon as in Impormasyon. O ganansya. Lunes hasta Biyernes alas 5 alas 6 nin pagkabanggi. Drobo. Talagang lalaban at lalaban si Senator Laila de Lima, kaya balik natin sa Senado para maibalik din ang human rights at saka ang hustisya ng ating bansa. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais na Okay, yan sa tuya pong makakaibanan sa sarong oras na pagtalakayan ng mga nagkapirang bareta, impormasyon as in aksyon. hustisya. Andyan po sa technical side, si Chief Engineer Belindon Toralio. Dig. Yaon man po dyan sa information si Alvin Orlanda. And of course, yaon man po duman sa transmitter si Sir Jimson Toriano Oco. Hustisya. Kaibanan man duman si Jimmy Guanzon. At siyempre ako ang kaibanan ninyo everyday alas sarong oras, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Marhay na hapon po sa Endogabos sa mga naghihinanyog at maghihinanyog pa sa programang Bareta Aksyon Asin Impormasyon. Ang hustisya. Diyan na po kayo mutang aning maibanan po ako nindo. Okay, sa dita sa pamayokan sa tuyang nagkapirang bareta Panalo o sa detalye ng kapirang bareta bilang ng mga eskwelahan sa Camarines Norte lumahok sa face-to-face. Inihayag ng Department of Education na nadagdagan pa ang bilang ng mga eskwelahan sa Camarines Norte na lumahok sa implementasyon ng limited face-to-face classes. Ayon kay Schools Division Superintendent Nympha Gemo, mula sa 287 noong March 17, nadagdagan ito ng 10 noong March 23, kaya nasa 307, nasa 315 na eskwelahan ang pagpapatupad ng limited face-to-face classes. ang laban ng Walang pampublikong paaralan ang nagdagdag habang dalawa naman sa pribado na 20 na ngayon. lumaban. Nadadagdagan rin ang bilang ng mga estudyante na lumahok sa limited face-to-face classes mula nang una itong magbukas noong March 1. Sa kindergarten ay nasa 10,998 habang grade 1 hanggang grade 6 ay nasa 68,369 na. Nadagdagan rin ang bilang ng mga lumahok mula sa junior at senior high school. Sa junior high school ay mayroon ng 27,764 na lumahok sa limited face-to-face classes at sa senior high school naman ay may 6,294. Pag-asa. Ibig sabihin, kumbaga perhaps dahil sa advocacy ng Division Office advocacy galing mga ibang mga paaralan sa tulong ng ating mga school heads, we are able to motivate, we are able to encourage the parents to send their children to the school for limited face-to-face anigimo sa programang DepEd Hour. Dapat hindi drobo. 500 piso ayuda sa mahihirap na punduhan na. Ini po sa tiniyak kahapon ni 2nd District Albay Representative Joey Salceda na mapupunduhan na ang 500 ayuda para sa mahihirap na pamilya na pinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte nang hindi na kailangang suspindihin pa ang excise tax kaugnay ng pagsirit ng presyo ng langis at iba pang mga produktong petrolyo. Ayon kay Salceda, ang pondo para sa naturang ayuda ay maaaring manggaling sa kasalukuyang budget ng pamahalaang nasyonal at karagdagang alokasyon naman sa iba pang mga gastusin mula sa mga dividend remittances at iba pang pondong hindi galing sa buwis. O narito, inaprubahan ni Pangulong Duterte ang 200 ayuda para sa mahihirap na pamilya. Pero dahil hindi ito sapat at kulang kahit sa pamilyang 3 lamang ang miyembro, ay itinaas ito noong Marso 21 sa halagang 500 kada buwan.
Matatandaan na si Salceda ang pangunahing nagsulong sa ayudang cash para sa mahihirap sa gitna na rin ng krisis sa presyo ng langis na ayon sa Solon ay kakayanin ng pamahalaan basta't panatilihin lamang ang expandable fiscal space nito sa pamamagitan ng koleksyon ng value-added tax collection. Siya nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Robredo Camp, tiwalang marami pang lilipat ng suporta papunta sa kanila. Umaasa ang kampo ni presidential candidate at Vice Presidente Leni Robredo na marami pang ibang partido at personalidad ang lilipat papunta sa kanilang mga nalalabing araw bago ang eleksyon Mayo 2022. Ibalik Webes lang ng suportahan ng Partido Reforma, dating partido ni Presidential Candidate Senator Panfilo Lacson, ang kandidatura ni Robredo. Nag-endorso ng National Unity Party, NUP, Presidente si VP Lenin kahit una nang sinuportahan ng partido si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito 42 days pa. Marami pang pwedeng mangyari. Ani Barry Gutierrez, tagapagsalita ni Robredo nitong Lunes. Kung may isa, mayroon ng dalawa. Mayroon ng tatlo, nauna, sigurado may mga susunod pang defections. Ang lahat ng ito ay nangyayari matapos ang sunod-sunod na malalakihang campaign rallies ni Robredo nitong mga nagdaang linggo. Kahit na nasa malayong ikalawang pwesto siya sa mga pre-election surveys ng Pulse Asia. Ika-24 ng Marso nang sabihin ni Partido Reforma President at dating House Speaker Pantaleon Alvarez na si Lacson ang pinaka-qualified ngunit mas realistic na opsyon si Robredo. Ayon naman kay NUP President and Cavite Representative Elpidio Barsaga, maganda ang track record ng ikalawang Pangulo kung kaya't siya ang pinakamainam sa pagka-presidente. Sinasabing Cavite ang ikalawang may pinakamaraming bumoboto sa Pilipinas sa bilang na 2.3 million. ibalik ang hustisya kung nais nating Battleground training ng Army pinaigting. kumilos, lumahok at Port Magsaysay, Nueva Ecija, Philippines. May pinaigting na Philippine Army ang kanilang kakayahan sa pakikipagdigma matapos magsagawa ng 6 na araw na urban battleground training. Ang tropa ng 84th Infantry Victorious Battalion sa headquarters ng 84 IB sa Camp M. General Gatan sa Barangay Santo Niño 2nd, San Jose City. Sinabi ni Major General Andrew Costello, Commander ng 7th Infantry Kaugnay Division ng PA, na malaking tulong ito na pahusayin pa ang kakayahan sa pakikipagdigma sa tinawag na Urban Combat Orientation Training ng 41841B. Nagsimula ito noong March 21 at natapos nitong Marso 26 na nilahukan ng 5 team na binubuo ng 24 na miyembro mula sa iba't ibang line, company at pinangasiwaan ng battalion training team. Nakatuon ang nasabing pagsasanay sa combat marksmanship, basic close quarter battles at urban movements na naglalayong bumuo ng mga kasanayan at kaalaman ng mga sundalo na kailangan sa pagsasagawa ng mga operasyon sa isang hindi pinahihintulutang kapaligiran sa kalunsuran. Nais niyong batiin ang mga kalahok na sa 6 na araw na Urban Combat Orientation Training. Kung ang pagkakataong ito ay mahalaga sa aming kampanya upang pahusayin ang inyong mga kasanayan sa urban battle habang naghahanda tayo sa pagharap sa kaaway in an urban setting. ibalik Mahalaga ang pagsasanay na ito dahil ang terorista ay walang pinipiling lugar sa paghahasik ng kasamaan laban sa komunidad, kaya nararapat lamang na maging handa tayo sa lahat ng pagkakataon. Pahayag pa ni Major General Costello. ating ibalik ang hustisya. Okay, Balikatan Exercise 2022. Simula na, AFP, sabi ng AFP. Ating Formal nang binuksan ni na Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centeno at US Embassy Charge the Affairs Hetier Variaba
ang Balikatan 2022 kahapon ng umaga sa Camp Aguinaldo. Ayon kay General Centeno, layon sa taunang pagsasanay na masiguro na ang AFP at US military ay laging handa na rumisponde sa anumang krisis o emergency sa lahat ng pagkakataon. Ang Balikatan 2022 na ika-37 pagkakataon na isinagawa ang RPUS Joint Military Exercise, ang pinakamaikli sa kasaysayan nito. Ang RPUS Joint Military Exercise ay lalahukan ng 3,800 tauhan ng AFP at 5,100 miyembro ng US military. Tampok sa mga aktibidad ngayong taon ang Amphibious Operations Exercise sa Claveria, Cagayan, at ang Combined Arms Live Fire Exercise sa Colonel Ernesto Rabina Air Base sa Tarlac. Bukod sa mga combat exercises, lalahok din ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo sa humanitarian at civic assistance projects at pagsasagawa ng community health activities. Ating ibalik ang Sa panahong mahal magkasakit, doktor sa barangay ang sagot. Ginubatan Albay, magastos ang umaospital ngayon, lalo na kung ikaw ay galing sa liblib na barangay at malayo sa kabayanan. Doktor sa barangay ang sagot ni Len Ong Huko Abiren upang maagapan ang sakit bago pa man lumala at kailangang dalhin sa ospital. Si Doc Len Abiren ay tumatakbong mayor ng Ginubatan at ang pagbibigay ng serbisyong medikal sa kanayunan ay isa sa kanyang mga programa. ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Okay, ang programa pong ito hatod sa Endo kan principal sponsor na si Susain Sionborn, ni Senator Laila de Lima, Kagawad Meldan Robles Moralio, aspiring for City Councilor, and of course ni Butchokoy Rex Oleva, aspiring ulit as a board member ng 5th District. Rodolfo J. Poetino, aspiring for City Councilor. And of course, hatod pa sa Endo kan masuso, Spring Resort. Owned managed by the Robles family. O kung kayo gusto magpalamig-lamig, magpakarigos-karigos, magpapuro presko, dyan na lang po kayo sa masuso magpunta, huwag na kayo sa malayo. Menos gastos pa. Sigurado kayong safe ang inyong mga kapamilya dahil ang tubig po dyan sa kanilang mga swimming pool is free-flowing water po. So, hindi delikado maski makainom ang sendong mga kaakian. Matod pa ini ni Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Toding Castro Verde Aquiler. Kan Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bundal. And of course, kan Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Cervantes Gunowan Rason. Hello also to Steve and Edith Andalis. Lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang I would like also to say hello to Congresswoman Josal Fortuno. ating Okay, ini pong igwa pa akong gustong sa anuhin padigdi. ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ining 500 pesos per person. Rally participants offered to says ni Lacson. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at Presidential candidate Senator Panfilo Lacson on Wednesday bared an offer made by an organizer through one of their supporters in southern Tagalog region to secure campaign rally participants for just 500 per head. Lacson made the remark during a press conference in Zamboanga City
on with Senate President Vicente Tito Soto, the third his running mate. This is a funny because of one of our supporters in Luzon, Southern Tagalog region, was approached na isang organizer. Would like to share this with you. Sabi sa kanya, baka gusto ni Senator Lacson at Senator Soto na magkaroon ng maraming rally. Meron kaming mga tao. 500 per person. Ayan po, may mga organizer kasi ng ganun po talaga. They are organizing such group. Maski ilan, sabi parang gano'n na, this is true. Kasi nakaabot din to sa aming pagkakaalam na there is a certain group organizing. Nag-organize yan ng crowd po. Yung mga crowd na yun. Pero yung crowd na yun, all those members na sasali dyan sa any sorties to any candidate, ay bibigyan ng 500 bawat pupunta doon. At ang sabi pa nga, yung mga nakamotor, when it comes to caravan, yung mga nakamotor, 1,500. And of course, yung mga naka-car, mga naka-kotse, whatever it is your car, provided it is sa 4 wheels, ay 2,000. So, nakakatuwa po ini mga organizers na ini. Identified there, people could come. Ayan po, yung mga organizers na ini. Bakit kaya ini mga, sabagay only in the Philippines, basta sa mga panluloko, pang-uuto, sinakyan na nila ng gusto this administration na ining mga fake news. Pero we cannot consider these organizations na this is a fake news. Kasi totoo naman po ini, totoo po. Pero nakakasira po ini sa mga kandidato. Especially for those who are aspiring for president. Just imagine sila ang mag-organize sila ng group, you are just invited, and then sasabihin sa'yo, you will be notified na ang grupo mo ay nagbabayad ng 500 to all the participants. So, nakakagulat po ini mga araw kaini. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Araw kaining nalulong na ini sa dito sa Talpukan, ay ano ba ito? Sa Isabong, nalulong itong isang, Sos Mariosip na ini. Kaya ining Isabong na ini, wala itong idudulot na maganda po. Sabi ko nga ni, baka time will come, ang magkakabintahan na dito, asawa sa asawa na. Nagbintahan naman bata. Nalulong na, nadayaan na nagpagka ni Sos Mariosip. Just imagine 2 million, nilos style lang sa talpakan. Ay kung ito ba naman sinigurado mo na yung pamilya mo. Kung ikaw sumusubra na ang pera nyo, marami pong nagugutom. Dito lang sa lugar natin. Marami pong kulang sa pagkain. Instead na lustayin ninyo dyan sa mga na yan, instead na lustayin, ilagay na lang po ninyo sa mga magpakain kayo dyan sa lugar ninyo, o mag-donate na kayo, magpagawa kayo ng kung ano ang mga dapat ipagawa dyan sa lugar ninyo o sa barangay ninyo. Pero yung lulustayin nyo sa sabong, o lalo na ining namumuhunan sa inyo, is the one who is very, napakayaman na. Just imagine, within a month, billion ang kinikita. Pero kayo, anong nangyayari sa inyo? Sa nangyayari yan sa iyo, nalulong ka sa sabong, just imagine, 2 million. Pinagsakaan mo sa sabong, ay, kung asawa mo siguro medyo, I just don't know. So, marami pong napapasubo, digdi sa mga isabong na ini. Ating ipanalo ang... So, ini namang face-to-face po. Ini face-to-face. Dati ko na pinagpapasabi na ini na siguraduhin lang po ng mga school heads na when it comes to itong mga bata, lalo ini mga nasa elementary grades. Itong grade 1 to grade 6, and itong mga nasa kindergarten. Even di mga nasa DSW, nasa ano ba yung tawag doon? Itong mga nag-uumpisa pa lang na mga bata. Hindi China o Ang tanong ko dyan, how safe? Safe ba itong mga bata, itong mga estudyante, itong mga teachers, itong mga non-teaching staff? Gabos-gabos po yan. All those involved sa eskwelahan po. How sure na they are already safe? Baka pagkatapos kayo na ganong sarong bulan pa lang tayo sa face-to-face, bumungkaras na naman ang mga infected. Kasi dakul pa po.
dakol pa po ang hindi bakunado. And although ang mga nanay niyan bakunado na itong mga nasa daycare centers po, itong 5 below. Kasi ang mga napasok po sa daycare, itong mga bata pa po, 5 years below yata. So, siyempre, hindi pa po yan bakunado. Since na hindi pa sila bakunado, delikado pa yon. Although, ang kanilang nanay o ang kanilang parents is already vaccinated. No, hindi tayo sigurado dyan. Ating So, sana ang kaligtasan po ng bawat isa. Kasi mahirap na po kung dumami na naman yan. Magbungkaras na naman po, dumami. Kasi lalo nga ngayon, belong-belo na po. They are not even using their face mask. Nasabi nga, still, they have to maintain the health protocols. So, dapat po, ingatan po natin ng gusto ang satuyang mga kamag-anak, ang satuyang mga anak. Kasi mahirap po, napakahirap niyan. Umaasa tayo. Sabi nga nito isang barita po, napakahirap magkasakit sa ngayon. Lalo ngayon. Pero kawawa naman itong ating mga candidates na tinatakbuhan lagi. At minsan pa lahat ng kandidato nilalapitan nitong mga nanghihingi. Nitong mga humihingi ng tulong, humihingi ng pang-hospital support, medical support. Hindi lang yun, itong mga namatayan. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang So, bago raw kita magpadagos, ipadangog ko na naman sa Endo dahil bako managabos na nakadangog kaning panawagan ng satuyang ni Lolo General. Hinanyukon po niya to si Jaime Fabregas kan sa iyang pangkukumbinsi sa Endo. Itong sharing niya na pangapudan. Sila ba tinawag ko na ini-sharing kasi sinishare niya kung ano yung alam niya. So, hinanyukon ta po siya. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado Makapaghala sin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog ning 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagikan sa Tayabas. As in si Joseph Erap Estrada, na taga-NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asinan Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ning presidente na Bicolano? Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarib kan sa tuyang lahi. Kung mauragon kita, saka ang kandidato ta, ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Ayan po, nilalauman po kita ng gusto kan sa tuyang pambato sa pagka-presidente, mayo pong iba kong di si VP Leni Robredo. And of course, isama man nato ay pira man ang senador 13 po sindakabos, islaog taman po. Daita po pagpabayaan our very own Senator Laila De Lima, the principal author or ang nanay ng tinatawag nating nanay ng
for peace. Hinanyugon po niya to siya. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa For Peace. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Ayan po, hindi natin maibabalik ang hustisya kung hindi natin ibabalik sa Senado si Senator Laila de Lima. So, ibalik muna natin si Senator Laila de Lima sa Senado, tanganing maibalik ang human rights, maibalik ang hustisya ng ating bansa nang magkaroon naman tayo ng pag-asa, lalo na po ining mga nasa laylayan. Ilan yung gunta ining endorsement sa EA? Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Si Senator Laila, ang tanging dahilan kung bakit siya nasa kulungan dahil isa siya sa pinakauna at pinakamatapang na tumindig laban sa patayan. Ipinaglalaban niya ang buhay at karapatan ng mga Pilipino. Ipagpapatuloy niya ang laban na ito sa susunod na Senado. Karangalan kong mapabilang sa hanay natin si Senator Laila. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Ibalik ang hustisya. Ayan, paano natin maibabalik ang hustisya at ang human rights? Dahil sabi nga ni kan sa tuyang gobyerno ngunyan, mayo kitang what is human rights? He is questioning human rights. Anong human rights? Walang human rights sa administration ngayon. So, para maibalik ang ating human rights, maibalik ang hustisya, ang pag-asa ng ating bansa. Ang unang ibalik natin, ibalik si Senator Laila de Lima sa Senado. Oh, di ba? Laban Laila, lalaban at lalaban siya. Although ipinakulong siya, hindi siya tumigil sa paglaban. Pinaglalaban tayo mga kasaralitan. Ipinaglalaban tayong mga nasa laylayan na time will come. Magkakaroon tayo ng maibabalik ang human rights at maibabalik ang hustisya, ang pag-asa ng ating bansa. Patayan at panggagan. Walang patayan, walang panggaganso. Oh, Maulad na nasyon, inuuna ang bansa. Hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa. okay, kung nais nating sumulong ang bansa, natural lang po isulong natin our very own Senator Laila de Lima, ibalik sa Senado, and of course, ang ating pambato na dapat Bicolano o Bicolana ang umupo sa susunod na the 17th President. It must be our very own Leni Robredo. Okay, news release this March from Camp Crummy. Ang hustisya at The Senator de Lima bewails. Laila, Laila de Lima. Senator Laila de Lima bewails Chinese ships dangerous close distance maneuvering in West Philippine Sea. gancho, maayos Re-electionist Senator Laila de Lima bewailed the reported close distance maneuvering of a China Coast Guard vessel during the maritime patrol operations of a Philippine Coast Guard ship in Bajo de Masinloc early this month. pag-asa. Delikado man talaga yun. Not just imagine, they are maneuvering their vessels. Yung kanilang barko na malapit sa mga maritime natin na under operations sa Philippine Coast ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Delikado po yun, masyado pong delikado to yun. So, Senator Laila de Lima maintained that the government should not only condemn the recent occurrence, but seriously do something to stop the China Coast Guard. You have to stop the China Coast Guard from violating the 1972 international regulations for preventing
coalitions at our very own West Philippine Sea. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. We have to exercise our exclusive authority. Dapat po i-exercise ito ng ating government through our mga Marines, through our mga Philippine Navy, through our Philippine Coast Guard in Baho de Masinloc, which is within our exclusive economic zone in the West Philippine Sea. Dapat lang po itong ating mga Coast Guard, itong ating mga samahang mandaragat, itong ating mga Philippine Navy, they have to exercise the authority at the economic zone of the West Philippine Sea. The reported close distance maneuvering by the China Coast Guard vessel on the Philippine Coast Guard vessel BRP Malabrego is a cause of great concern. Yun po ang sabi ni Senator Laila de Lima. Kasi the reported close distance maneuvering by a Chinese Coast Guard vessel on the Philippine Coast Guard vessel BRP Malabrego is a cause of great concern of our government, of our Philippines, of ang ating West Philippine Sea. This is not the first time that this kind of incident occurred. So, the government must be, they have to, ang authority nila ay ipaano naman nila, ipasunod dyan sa mga China Coast Guard na yan. Because this is not the first time that this kind of incident occurred in our West Philippine Sea. Kagagawa itong mga insekto nito, ining mga singkit na ini. Mga singkit na nga ang tatalas pa ng paningin. So, maliban sa sinasabing pag-imbestiga sa mga ganitong insidente, ano ba ang polisiya? Ano ba ang mga polisiya o mga hakbang ng gobyerno para naman matiyak na maiwasan ang ganitong pangyayari na nagdudulot ng panganib sa mga kababayan nating mangingisda at sa mga tauhan ng ating Philippine Coast Guard? Ulitin ko po. Kaya maliban sa sinasabing pag-iimbestiga ng ating mga nasa gobyerno sa mga ganitong insidente, ano ba ang polisiya o ano ba ang policy o mga hakbang ng gobyerno para naman matiyak na maiwasan ang ganitong pangyayari na nagdudulot ng panganib sa mga kababayan nating mangingisda at mga tauhan ng ating Philippine Coast Guard. Ating ipanalo. So, in a statement by the Philippine Coast Guard released last March 27, ito sinabi na that the incident occurred last March 2 while one of its ships, the BRP Malabrego, was patrolling, nagpapatrolya po the area of the Scarborough Shoal, locally known as Panatag Shoal at Baho de Masinloc. Yun na naman po, doon nangyari na naman po yun. Ang bansa, hindi China. The Chinese ship with bow number 3305 conducted a close distance maneuvering of approximately 21 yards. Just imagine, only 21 yards toward BRP Malabrego. The Philippine Coast Guard reported. Yun po ang sabi ng Philippine Coast Guard. Just imagine, ang mag-maneuvering ka sa hindi basta-basta barko yan. Ini ating BRP Malabrego, malaki rin po ini. Just imagine 21 yards towards BRP Malabrego. Napakalapit po niyan. Pag nagkamali ka ng maneuvering dyan, magsasabit-sabit yan, kawawa na naman itong ating BRP, itong ating mga Philippine Coast Guard. Noting that this constrained the maneuvering space of its vessel, which was a violation of the 1972 international regulations for preventing collisions at the sea. Delikado kasi itong magpansabit sila Dati ang paningin ko sa barko, akala ko niya napakaliit lang or napakababaw. Ang lalim-lalim pala po niyan. Kung ano ang nakalitaw sa barko, mas
mas malaki po, mas mataas po ang nakalubog niyan sa katubigan. So, the Philippine Coast Guard Commander, Admiral Artemio Abo, confirmed. Kinumpirma po ini ng Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo, confirmed that this was the fourth incident involving China Coast Guard ships at Baho, Masinloc. Huwag na pong hintayin pang maging 5, maging 6, maging 10. Namimihasa na yan sila eh. So, the Lady Senator Laila de Lima from Bicol said, she hopes, inaasahan po ito ni Senator Laila de Lima, that the alarming incident would finally prompt the administration to take a stronger and firmer stand on matters involving our rights in the West Philippine Sea. So, Senator Laila de Lima earlier said that the West Philippine Sea issue should be in the top 5 of presidential, vice presidential, and senatorial candidates' platforms for the 2022 polls, as it proves their priority to protect national sovereignty and territorial integrity. Oh, piliin na natin si Senator Laila de Lima na ibalik natin sa Senado. And of course, our very own na the most qualified of all this running for president. Ang satuya pong mayong iba, kundi VP Leni Robredo. Pag nagtandem po yan with Senator Laila de Lima, ayun po, sila po ang pag-asa ng ating bansa. Kahit mga babae, ang sabi nga ni Senator Laila, bakit tatakbong muli si Senator? Ito ang sinasabi niya, Laila de Lima, the woman with balls. Yan po. Yan ang sinasabi niya. Kaya ibalik natin sa Senado dahil sabi nga ang endorsement nga ni Senator ni VP Leni Robredo, si Senator Laila de Lima ang unang nanindigan po. Ang unang walang takot na sumagupa sa satuyang presidente. Diba? Kaya siya ginantihan po siya. Because of the revelation of the EJK na dapat mabuti nga lang hindi siya naambos through the revelation of Matubato. So, ibalik natin si Senator Laila de Lima sa Senado with President Leni Robredo. Isa lang po yan ang laban nila. Dalawa na po sila. The woman, the president, the senatora, the senadora with balls. Yan na po siya. Laila de Lima. Ating ipanang Commercial tayo? Okay. This time check is brought to you by Senator Laila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung itim na sa mga mata ko. Naka-apekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Hindi na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata.
Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difícil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difícil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines, followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Okay, padagos ko po ini sa indang dinidiscuss ko po regarding sa atong aspirant for president, Senate VP Leni Robredo. Pag pinagsama po natin, ang president is Leni Robredo and the senator o ang vice president ay si Kiko Pangilinan, and ining sa iyang mga senador, andyan po si Senator Laila de Lima na palaban, andyan po aspiring for senator again si Trillanes na isa ring palaban. Naswerte nga niyan at hindi siya nailagay sa kulungan, hindi siya na-detained kumpara kay Senator Laila de Lima na naipakulong. Pero kahit na nakakulong siya, hindi po siya tumigil sa pagtulong. Andyan lagi ang sa iyang pagtulong, andyan po ang sa iyang mga Senate resolution. Kompleto po yan, lagi pong sa pagtulong pa rin ang kanyang ginagawa. So sabi ko nga sa kanya, ay sabi ko nga sa inyo, lalo na po yung mga 4-piece beneficiaries, tulungan po natin siya para madagdagan pa po
Kasi siyempre she is the principal author na sa indong pinapakinabangan na 4Ps. Kung ibalik natin siya sa Senado, baka madagdagan pa yan ng aning medyo maayos ang satuyang pabuhay-buhay. So, Senator Leila de Lima, inuulit niya po, earlier said that the West Philippine Sea issue should be in the top 5 of presidential and vice presidential and senatorial candidates' priority platforms for the 2022 polls, as it proves their priority to protect national sovereignty and the territorial integrity. So, in a landmark ruling on July 12, 2016, at the Hague-based Permanent Court of Arbitration, found no legal basis for China. Wala pong legal basis na nakita po para sa China to claim the historic rights. Bakit kini-claim nila yun? Wala silang karapatan to claim the historic rights to a 9-dash line in the West Philippine Sea. But China refused. China refused to honor the ruling. Hindi po talaga sila sumusunod. Mahina kasi yan eh. Insekto kasi. So, Senator Leila de Lima, who was then the Justice Secretary, was part of the Philippine delegation who argued. Siya po ang nakipagdebate ito po sa the Philippines case before the Permanent Court Arbitration. Kasama po siya doon noong 2016 po na ipinaglaban nila ang karapatan ng Pilipinas para doon sa West Philippine Sea. Noong isang taon, nag-file po si Senator Leila de Lima ng Senate Resolution number 694 urging the government's executive branch to exert all legal and diplomatic actions on the Chinese government and asserting the Philippine sovereign rights in the West Philippine Sea. Pero, walang nangyari. Senator Leila de Lima is also among the 11 senators. Isa siya doon sa 11 na senador na nag-file ng Senate Resolution number 708 urging the upper chamber to condemn in the strongest possible terms. It is the illegal activities of China and the disputed waters. Napakatindi po nila. Bakit sila ganun? Walang nagagawa ang ating gobyerno. So, ang pakiusap ko lang sa inyo, election time, May 9, 2022 election, national and local elections is fast approaching. So tayo pong mga botante, piliin po natin itong mga kandidato na kayang ipaglaban ang ating sovereignty. Our territorial integrity. Piliin po natin sila. Sabi ko nga sa inyo, although si Senator Leila de Lima, si VP Leni de Robredo aspiring for the next president of the Republic, mga babae po sila. Pero sila po ang mga babae na matigas po, malakas ang loob na lumaban sa dapat ipaglaban ng ating bansa. Especially ang ating sovereignty, our territorial integrity, at ang ating bansang Pilipinas, ang buong sambayanang Pilipino. Sila po ang nararapat. Kaya pag-isipan natin ang gusto. Huwag tayong madala sa mga fake news. Huwag tayong madala sa mga propaganda. Isipin natin ang gusto. Anong-ano sa atin. Kawawa ang susunod na henerasyon. Pag nagkamali pa po tayo, panibagong 6 na taon, puro sakripisyo, puro panglalait, puro panggaganso. So we must be brave, we must be aware of what is really happening sa ating mga kapaligiran. So, ang programa pong ito ay hatod po sa Endo ni Sosen Sionbon, ni Senator Leila de Lima, ni Mel Nandada Robles Moralio, aspiring for City Councilor, and of course ni Abot Chocoy Rex Oliva, aspiring again for board member, and of course ni Dr. Jepoy Tino, aspiring for City Councilor, and of course kan Masuso Spring Resort. Ang param na po kita sa tuyang pong mga kaibanan sa technical side, andyan po si Chief Engineer Abilin Don Toralio, andyan po sa information si Aldrin Orlanda,
Kapitan. And of course, siya on man po duman sa transmitter si Jameson Toriano Oco. Kaibanan niya duman si Jimmy Guanzon. And of course, ako po ang sa inyong kaibanan. At hello pala kay Engineer Pat Moralio Pablo. And of course, to all those watching via live streaming, di ko na po pag-isa-isahin dahil oras na po. And of course, to those who are listening from their transistor radio, maraming salamat po sa inyo. Ako po, si Elma Dili Magaspes, ang sabing, thank you for watching and listening. God bless us all. Sana mapasatoya ang benisyon kan mahal na Diyos, and always stay safe to everybody. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.